CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice na pang-detox at of course yung ating peptide. Mamaya ay ma-discuss natin yung mga benefits na mga produkto natin ito. Okay? So kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Dahil sa CMD Bicol, si Nurse Earl po ang sumasagot dyan. At kung may mga latest laboratory results, pwede nyo pong picturean, send to CMD Bicol, para mag-guide kayo ano yung dapat nyong gawin, whatever your health situations. Pero syempre, the best pa rin makabisit kayo sa mga CMD Center na mamaya ay i-announce po natin, okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ulit-ulit tayong nananawagan sa lahat na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayong mga due for operation, ano man po ang operahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng aming mga produkto. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Pero ngayon, i-guest natin sa programa ang ating napakasipag na stockist dyan sa Bakakay Albay, si Ma'am Michelle Biescas. Oo, ringing siya. Sagot ka naman. Hello? Hello? Yes, ma'am. Hi, Mitz. Yes, ma'am. Yan. Nasa line na. Ma'am Michelle Biescas, ang ating napakasipag na stockist center dyan sa Bakakay Albay. Kumusta dyan? Yes, ma'am. So far so good naman ang ating weather for today. Ayan, napakaganda ng panahon. Siyempre, talagang lumalabas na si Haring Araw. Ay, oo. Oo. Kumusta dyan sa tapos na yung tag-ulan. So, naman tayo ngayon? Tag-init. Oo. Kaya, ayan, syempre, sabi nga, tapos na naman yung, tag-ulan, tag-init, but so far, ang mga sakit ay hindi natatapos. Marami pa rin po sa ngayon ang talagang nagkakaroon ng iba't ibang klase ng karamdaman, kaya dapat maging maingat pa rin po tayo, maging aware po tayo sa ating mga ginagawa at saka sa mga lumalabas at lalabas. Iba namang mga sakit ngayon, di ba? Sa panahon ng tag-init, talagang delikado na naman ngayon yung mga may edad na. Di ba? Mahina na yung resistensya sa init. Kahit po ma'am, kahit mga bata po ngayon, delikado rin po kasi yung init talagang kakaiba. Ay, oo. Kaya dapat lagi tayong hydrated, di ba? Laging uminom ng maraming tubig. Siyempre, Yes. with mineral. Dapat may CMD yung tubig para malakas ang resistensya at hindi kayo basta-basta nagkakasakit. Pero Ma'am Mitz, kasi
Gusto ko marinig ka ng mga taga Bakakay Albay. Ano yung upcoming event mo dyan? Ano yung advantage ng sila nag-a-avail ng event mo dyan sa Bakakay Albay? Kailan yon? At una muna, paki-announce ang text hotline mo para sa mga taga Bakakay Albay. Yes, ma'am. Yes po sa lahat po ng mga taga Bakakay at saka yung malapit din lang naman dito sa Bakakay Albay. Ayan, you can visit our office dito sa may AM Building, Magsaysay Avenue, Barangay 7, Bakakay Albay. Yan, dito po ang ating center. At syempre, ang ating text hotline is 0994-398-6824. 0994-398-6824. O kaya pwede nyo rin po ako i-message sa aking FB page, yung Mitch Diastas DUO or Duo. Ayan. At syempre, ma'am, salamat din po sa opportunity ngayon para makapag-invite din po tayo sa gagawin naming upcoming event uli. Ayan. Ayan, sa March 14 po, meron po tayong free health consultation uli dito sa ating center. So, lahat po kayo invited sa mga hindi pa po nakaka-avail ng ating promo. Free po yan. Hindi na bumayad po kayo. Free po yan. Pero syempre, mas maganda pa rin na magpasiguro pa rin na para at least kung ano man yung maging finding sa inyo, makabili po kayo ng iinumin nyo. Oo naman. Kasi ang libre, yung pag-health analyze, yung pag-explain sa kanila, libre yon. Pero yung product natin, syempre may halaga. Pero very effective. Walang lugi. Walang lugi. Walang lugi at saka hindi po kayo talaga magsisisi na kayo po talaga ay napunta dito sa amin. Kasi marami na rin po tayo, ma'am, na talagang sa ngayon ay patuloy na nagtitiwala na po sa atin, lalo na po ngayon. Marami sa atin mga kababayan dito sa Bakakay din, lalo na yung mga maraming mga iniindang karamdaman. Mas magandang pumunta po kayo dito para ma-advise namin kayo properly kung ano ang mga pwede niyong gawin. Huwag lang po kayong makontento sa naririnig nyo, sa mga sinasabi sa inyo. Although talagang malaking advantage na narinig nyo mismo sa kakilala nyo, pero kung makarating kayo dito sa aming opisina, mas mapapaliwanag po namin sa inyo kung ano ang kailangan nyo talaga at paano makakatulong sa inyo itong ating mga health product na sigurado po ako, I can guarantee na malaki po ang may tutulong po talaga sa inyo. So that will be on March 14. Yes, ma'am, March 14. Pwede rin i-avail nila dyan, Ma'am Mitz, yung magpa-bioresonator. Pero yun, hindi na yun libre, yung pagpa-bioresonator. Yes. Actually, meron din po tayo, ayan, meron tayong mga, dito, yung ating WBI also. Ayan, ginagamit po natin for the nerve therapy po. And of course, ang ating bioresonator na talagang napakaganda rin po ng effect sa ating mga katawan. Kasi it's totally rejuvenating and talagang detoxification. At saka marami pa pong benefits. Lalo na po kayo po ang nakasalang, talagang mafe-feel nyo talaga na talagang may effect po talaga sa inyo. Kaya ako, I always encourage na after taking the products, they have to undergo the therapy, yung session po natin, para mas ma-feel nila na mas mabilis din po yung kanilang recovery. Which is, yun po yung nangyayari dito sa ating mga clients din po na nag-undergo na po uli ng mga kasi yung iba nakatapos na, yung ngayon naman, meron naman tayong mga hinahandle. They are very happy kasi talagang na-feel nila. Hindi pa tapos yung session, yung binigay ko sa kanilang session, pero talaga namang na-feel na nila na meron ng pagbabago sa kanilang mga nararamdaman. So, sana kayo din po sa lahat ng mga nakikinig, huwag na po kayong magdalawang isip pa na paano kaya, makakatulong kaya. Alam niyo, ang pinaka-the best, you can visit our office, then I'll try to explain it to you kung ano talaga yung mga advantages, kung bakit kailangan or paano makakatulong ito sa inyong mga kalusugan. Kasi mahirap ngayon. Talaga. Uso ngayon ang mga
atake. Ay, nako, ang dami. Oo. Oo. Sa atin, prevention is always better than hospital. Huwag niyong intayin, lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD centers because our products are tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So, yan. Pero, yung mga talagang nangangailangan na ng service ninyo, ng service ng CMD Center, pwede naman na hindi intayin yung 14. Di ba, Mamits? Yes, Oo, kasi pwede open naman po tayo. Kasi, ano naman, andito naman po tayo everyday to serve you para at least talagang matulungan na kayo sa inyong mga needs when it comes to health po. Ayan. Oo, pero Kami yung pong bahala doon. Oo, yung gagawin nyo na free health consultation on March 14, that will be on kasi ano kayo, back to back with ZMD Center in Ligao City. March 14 din sila. Oo. 9 a.m. to 3 p.m. doon sa Ligao. Pero sa'yo, 9 a.m. to 4 p.m. Pero pwede naman na wag intayin yon kasi everyday naman, Monday to Saturday, open po ang CMD Center sa Bakakay. At kapag linggo ba, nag-open kayo, Ma'am Mitz? Yes po, half day po kami pag hanggang 12 noon po ako dito pag Sunday. Kaya yung mga walang oras, pwede po kayong pumunta pag Sunday talaga. So siguro naman free naman po na kayo niyan. Pero wag niyo na pong hintayin na hapon. Kasi half day lang po tayo dito. Ayan. So, yan po si Ma'am Michelle Biescas. Kami po seryoso talaga naman ang ginagawa natin dahil ang ating products marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin sa operasyon. So mga taga Bakakay Albay, hindi nyo na kailangan pumunta ng Legazpi City kasi nandyan ang CMD Center hinahandle care of Ma'am Michelle Biescas. Ma'am Mitz, ano pang niyo, invitation nyo sa mga listeners natin? Yes po. So far maraming salamat po yung last po namin yung free health consultation namin last February, so which is napakaganda rin po ng result. Ayan, yung mga taga-island po, ayan, you have the time again. Pwede po kayong pumunta dito kahit maaga po kayong makarating, open naman po kami. Ayan, pwede naman po kayong bumisita anytime kasi andito naman po kami ready to serve, yan, willing to serve. Kaya para mas makatulong po kami sa inyo, mas maganda na kayo na po muna ang bumisita dito sa amin para matulungan po namin kayo. Ayan. So, maraming salamat, Ma'am Michelle Biescas. Yes, ma'am. Maraming salamat po and sa lahat po ng mga listeners po natin. Okay. Sige po. Bye-bye. Ayan. Thank you, ma'am. Bye po. Sige. Yan, si Ma'am Michelle Biescas, ang ating napakasipag na CMD Stock Center dyan sa Bakakay Albay. So, mark your calendar, March 14. Free health consultation ay gagawin uli dyan sa CMD Center in Bakakay. And back to back, ganun din, mangyayari din po. March 14 din sa CMD Center sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. That will be on March 14 din. Saturday, pero sa sa Ligao, 9 a.m. to 3 p.m. And syempre, sa Legazpi, gagawin naman natin March 21, Saturday po yun. Hindi kasi kami available ng March 14. So, nakaschedule na tayo dito sa Legazpi, yung mga suki natin dito, March 21, 9 a.m. to 4 p.m. Hello po kay Ma'am Asuncion Liena Resas, okay? So, may basahin na uli ako sa inyo dito kasi ang daming talagang hanggang ngayon, hindi pa naka-experience nitong ating German technology. Oo. Yan, pakinggan nyo to. Importante, yung nagpapa-check up kayo. O, wag naman yung pag di na kaya ng katawan, saka na lang kayo itatakbo sa ospital. Prevention is always better than hospital bill. So, ito pakinggan nyo. When was the last time you had a health check-up? O, abe, kailan kayo nagpa-check up? Last year, last month, last week, or never? Maraming takot magpa-check up.
Huwag kayong matakot, mas maganda yung naaagapan po, ha? Sabi nga po, 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. Ang tanong, kasama ba kayo sa 90%? O, di ba? So, health check-up is the key to knowing your health status. You should avail this. Know the cause of your sickness. Prevention is always better than cure. So, introducing a breakthrough in medical diagnosing available sa mga CMD Center. 1 minute German technology. Our HCIB's Health Analyzer is complete with more than 30 laboratory results with comparative reports and experts' advice, accurate, practical and simple, fast and easy, economical. Yan. Painless, no needles. O yun di ba? Takot tayo sa mga tusok-tusok. Opo. No blood drawn. Hindi ka tatanggalan ng dugo. No radiation. So be aware of your health. Free yourself from spending your hard-earned money on buying less effective drugs and from paying expensive medical bills. The best doctor to yourself is you. So, yan po. Available yan sa atin. Of course, try nyo rin po yung ating nerve therapy machine. Opo. Very effective. Lalo na sa mga nagkaedad na. So, may mga masasakit sa katawan. Di ba? Oo, try nyo po yung ating nerve therapy machine, also yung ating bioresonator. Inaano niya uli yung mga nerves natin, binubuhay. Opo, para maging masigla uli yung ating mga katawan, okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Pero for the meantime, pasingit ulit tayo. Kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating produkto. Ito problema ng mga kababaihan. Marami ang may thyroid problem. Alam mo yung thyroid problem na yan, that is hormonal imbalance. So, ganun din yung may mga goiter, thyroid problem, mga bukol sa suso, bukol sa matres, may mga PCOS, that is hormonal imbalance. Marami ang may ganyan ngayon. So, malaking tulong po ang ating produkto. Dahil kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Ay, may mga nagtatanong, open ba ang Legazpi Center pag Sunday? Yes po. 9 a.m. to 3 p.m. lang, ha? Yun po ang schedule natin. So, for the meantime, kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto, pakinggan po natin. Ako po si Cindy Rose from Ligao City, 35 years old, and nagtatrabaho po sa isang mall. Bali po, I am suffering illnesses, pero po nagpa-check po ako sa doktor kasi may nararamdaman po ako at dun ko po na-find out na mayroon po akong bukol sa lieg. So, ang sinabi po ng doktor ko is magpa-biopsy or magpa-ultrasound para ma-check kung ano po yung nandito sa lieg ko na bilog. So, ang ginawa ko, dahil syempre wala akong pera, so dahil ayaw ko din naman po ayaw ko din po meron akong yung wala akong panggastos, so ang tinry ko po yung CMD. So tinry ko siya for 5 months. Talagang siya na ang kasabay ko every day before mealtime. And then after, ang advice sa akin ng doktor is bumalik ako sa kanya. After 5 months na bumalik ako, na findings ng doktor na biglang nawala yung bilog sa
sa liig ko. So ngayon, nung sinabi niya na nagtaka siya kung bakit nawala, instead na dapat lalaki siya, it's because nga kinonsider na toxic goiter na siya. And laking tulong or dahil doon sa CMD, nawala yung bilog. It's so amazing na because of CMD and syempre CBF and then yung Power Trio talaga ang the best thing, the best or essentials para mas maging magaling ako. Ngayon, I am very much healthy and then because of CMD, CBF and then syempre Power Trio, yun ang nakapagpagaling sa akin. Para sa lahat, and ako, mag-a-advise ako para sa inyo na try and try. Walang masama if you try it. And then, para sa inyo, kayo din mismo ang magbe-benefit sa inyo in the end. Hanggang sa muli po, ako po si Cindy Ross from Batang, Ligao City, sales lady, gumaling sa CMD. Thank you. So, ayan, di ba? Maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, ulitin ko para sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At susunod naman ay isa pang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating product. Ito, problema naman ng mga kalalakihan. So, ito, pakinggan po natin. Naka-record na yun. Ako po si Renante Ikayan dito po sa taga Dait Camarines Norte, isa pong owner ng upholstery shop. Tapos nasubukan ko po itong product na ito sa dami-dami ko ng pinuntahan na doktor, balik-balik. Ilan yung edad mo at yung mga sakit mo? Ang edad ko po ay 42 years old na po. Tapos yung sakit ko po ay ang dami kong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Sige nga, Ang una, na-diagnose ako ng prostate enlargement, prostatitis infection, tapos kung ano-ano pang nararamdaman ko na taas yung uric acid. Tapos sa dami-dami ko na rin pong nagamit ng mga food supplement na sinusubukan ko ng mga naririnig ko po. Tapos dito ko lang nasubukan nung time na napadpad ako sa center ni Sir Boy dito sa Jigolin yan, na inganyo po akong mag-try. Pero hindi pa po ako nagpa-member no, nag-try po muna ako. Tapos nung nasubukan ko po yung CMD nga po at saka yung CBF po. Yun, dun ko nakaramdam ako ng kakaiba, parang may improvement sa akin within 1 week. Tapos, tinuloy-tuloy ko na po hanggang sa inabot na po ngayon ng mga almost 2 months na po ako nagagamit. Mga 3 months na nga yata. Pero, okay na yung nararamdaman ko. Balang nawala yung dagi kong iniinda na nasakit yung tubo ko. Dahil nga sa prostate, tapos hindi ako nakakatulog ng maayos. Tapos pati yung mga binti ko na masakit, yung talampakan. Ngayon, okay na. Parang normal na yung dati kong lakas ng kabataan ko pa. Nararamdaman ko ngayon. Kaya nakarating ako dito ngayon nung in-invite ako po dito ninyo, ma'am. Nagpursige talaga ako magpunta para malalaman ko pa kung paano pang mga ibang guide na magamit ko ng maayos yung products. So, anong masabi mo sa mga makakapakinig? Kaya nga po sa mga makapakinig, wala pong masama kung susubukan nyo para malaman nyo po kung ano ang epekto. Kasi hindi mo naman ipopromote kung hanggat hindi mo masusubukan kasi subok mo na talaga sa sarili mo. Kaya pwede kang nasasabi ko na itry nyo po. Ganun. Si Renante Ikayan po ng Dait Camarines Norte po. Ayan, salamat sir. Ayun, o diba? Actually, marami po yung ganyan na cases, mga kalalakihan, ha? We have cases na even dyan sa Cam Norte, 1, 2, 2, 3 yata na nakakateter na, sinabihan ng doktor na kung hindi sila maoperan, hindi nagagaling. Buti na lang napakinggan yung ating programa. Kaya sila po ay natulungan. Hindi na nag-undergo operation, natanggal na. Natanggal pati yung kanilang mga catheter. At ang kagandahan, taking our products, kung ikaw ay taong may problema, prostate problem,
sa pag-take mo ng product, hindi lang po yung prostate mo ang matutulungan. Kasamang matutulungan yung ibang problema. Okay? So, ulitin ko lang yung aking, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. I-try ko nga ito. Paano hindi ko ito napakinggan na para maganda rin yung kwento nito. Matagal ko na itong nakuha pero pakinggan natin ang kanyang kwento. Paano siya natulungan ng ating product. Magandang hapon po. Ako po si Jonah Mahogi Guardian, taga Purok 7, Poblacion Santa Elena. Na-atake po ng high blood nung asawa ko noong December 5 nitong 2020. Sa taas po ng kanyang sa kanyang blood pressure ay hindi po talaga nababa. Nag 240/180. Tapos hindi yung aming katabi nung pagdating namin sa ospital, talagang 6 months na pala yun sa ospital na lawit na po yung dila kasi hindi siya makapagsalita. Tapos sabi ko, bakit hindi niyo i-try si CMD? Nagbili po sila ng CMD. Tapos ako, ganun din po. Kasi natry ko na yung CMD. Yung anak ko po kasi ay talagang pabalik-balik na sa ospital. Talagang nagkaka-excess kami ng 8,000 plus sa St. Peter. Tapos naulit po, na ospital po ulit siya sa Dait. Tapos yung resita niya, sobrang mahal. Pumunta ako dito kay CMD kasi sobrang taas po talaga yung presyo nung mag-maintenance siya ng 30 days ay 1 month. Ay 12 years old lang po yung anak ko. Ngayon, kung sa lalaki naninigarilyo, kumbaga yung anak ko daw, may nicotine na sa yung sa pantog. So ang binili ko yung CMD at saka yung CBF. So nasubukan ko na po talaga yung CMD. Ngayon nangyari ulit sa asawa ko nitong ang December 5. Sabi ko, napakamahal ng iyong gamot. Mayroon siyang 110, may 80 pesos, mayroon sa puso, mayroon sa dugo, mayroon na rin siya sa sugar. Tapos nung maano na kami, sabi ko, sobrang mahal. Nagpunta ulit ako sa Dait. Sa Dait na po ako doon po ako nagsimula, nagpa-member. Doon po talaga ako sa Dait. Ngayon, habang nasa Dait po ako sa hospital, mayroon po talagang may nangaatake na maoperahan na po sa utak. Mayroon din yung talagang puro sa ulo yung problema kasi yung MRI daw po ay 10,000. Nakailang MRI na sila. So sabi ko, try nyo ito. Ito ay ilibre ko lang muna. Pero pag may pagbabago, bibili na kayo sa akin. So habang nagtatambay-tambay po ako sa ospital na yun, kumikita po ako doon. Hindi lang po yung yung asawa ko lang kumbaga, ang dami kong natulungan doon sa Dait. So ngayon nga, naka-recover yung asawa ko, hindi na po siya, wala po siyang maintenance, si CMD lang, si BF, yung Diyos po, kaya continuous na po yung trabaho niya. At saka, yung pasyente doon sa Kapalungga, na talagang, na po siya, yung bubuksan na po talaga yung ulo niya, ma'am. At, pumutok po yung eardrum, tapos pumunta sa utak yung nana. Tapos, sabi ko, mag-try na kayo dito sa CMD. Bumili po sila nung malaki na talaga ang binili. Tapos nung hindi nakakain, hindi nakakabangon. Pero nung 2 days pa lang po siya na nagamit ng CMD, iuurong na ng pamilya yung operation. Kasi 300,000 ang gagamitin. Tapos yung rent pa ng tubo na 30,000, isipin mo, 6 months siyang, 1 year and 4 months siya sa Dait. So ngayon, kalalabas lang po, nagpa-opera pa rin po, pero ang sabi ng doktor, once ito na lumabas ng ospital, hindi kayo makikilala, makukumatos siya, hindi siya pwedeng kumain mag-isa, ihos yung pagkain niya. Pero sa awa ng Diyos, paglabas ng ospital, hindi siya nakatulog, kilala ang pamilya, kumakain siya na hindi nakahos. Kaya ngayon, minomonitor ko siya kasi mag-o-open daw po kayo sa Panganiban. Kaya kahapon sabi niya, Ate Jonah,
lalabas na po kami sa ospital. Sabi ko mag-antabay kayo at si CMD mag-open sa Panganiban. Yun lang po, ma'am. Anong pangalan niyo, madam? Ako po si Jonah Mahogi Guardian, taga Purok 7, Poblasyon Santa Elena. Ayun. Kaya naman, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Huwag po intayin. Lumala ang inyong mga sakit. At maraming salamat sa patuloy, yung mga taong patuloy nagtitiwala at tumutulong mag-reach out ng mga taong may mga problema sa kalusugan. Katulad ng inyong lingkod, dati puro sakit, puro gamot, pero ngayon wala na po. Okay na talaga, na-rejuvenate. Oo, baka ang dami niyan mga nakaka-relate sa akin na dati bumagsak yung health ko, that was 21 years ago. Kung isipin na lang natin na lumaki ako healthy, hindi ako basta-basta nagkakasakit, pero ang tao, pag nagkaedad, bumabagsak po yung health. So, it started, I was 38. Opo, lumala. O anong nangyari? Nung nasa 40s ako, from mild na migraine, naging severe. Yung aking sinusitis, from mild na sinusitis, naging severe. Frozen shoulder, sakit ng balakang, nag-leg cramps, nanam yung aking mga kamay. Isa pang malala. Isa pang talagang nahirapan ako, yung hindi na ako nakakatulog ng maayos. Insomnia ba? Pero ngayon, wala ng pain. Wala na yung mga pain reliever. Masarap na uli yung tulog. O, diba? Kasi ako ay na-rejuvenate the natural way. O kayo, gusto nyo rin ba yung ma-experience yung parang, 15 to 20 years younger na pakiramdam? Nako, visit CMD Centers. Mga taga Ligao City, yung mga malalapit po dyan, meron kayong schedule ng free health consultation that will be on March 14, Saturday, 9 a.m. to 3 p.m. And sa, sa Bakakay Albay, ganun din, March 14, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. Pero dito sa Legazpi City, March 21 po tayo kasi hindi tayo available ng March 14. So, 21 po. Tama ba ko? Yan, tama. Saturday. 9 a.m. to 4 p.m. Yan. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Okay? So, patuloy tayo. Isa pang kwento ng kagalingan. Ito, pakinggan natin ang kanyang kwento. Okay. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako nga pala po si retired Major Pio Villagracia Rapper, residente ng Barangay Piña, Labo, Camarines Norte. Nung pong mga una, ay mayroon akong naramdaman na mga hindi pangkaraniwan dahil nga sa edad na 64. Siyempre, may edad na tayo, kaya marami na rin naramdaman. Dahil na rin ito nung panahon ng serbisyo ko. Kaya, nung marinig ko sa radyo na itong produkto ng CMD ay makakatulong, ay hindi ako nag-atubili na pumunta ako dyan sa kanilang opisina, dyan sa may Duungan, at nagkonsulta ako doon, nagtanong ako, at uminom ako ng kanilang trayo. Simula nung bago mag-COVID, naginom na ako hanggang ngayon, at na maganda ang resulta sa aking kalusugan, sapagkat ako simula sa barangay Backyard, Purok 2, mga hanggang dito sa Hillcrest, sa ngayon ay nakakapag-jogging na ako ng balikan. Jogging. Bakit dati sir, hindi ka na Hindi, dati hindi naman ako ganun kalakas mag-jogging. Pero ngayon, ay talagang kayang-kaya ko nang mag-jogging dyan sa mula Purok 2 Backyard, dun sa aking farm hanggang dito sa Hillcrest. Kaya maganda po itong produkto nila. Nakakatulong talaga sa atin. Sir, ano-anong mga health problems ang natulungan sa'yo? Una-una, yung sabi nga ng doktor, ay pinag-maintenance ako sa puso. Ay siyempre, ayaw nga akong pagjagingin ng doktor. Ay hindi ako, siyempre, sarili ko ang tinitingnan ko. Hindi ako nag-inom ng maintenance sa puso. Sa halip, ang ginawa ko, nag-inom na lang ako ng produkto ng CMD. Ito. Ilang buwan na kayo sir, nagtatake po? Marahil, almost, magwa 1 year na eh. Kasi bago mag-COVID ako nag-member eh. Ngayon mag-March, di 1 year na.
O tuloy-tuloy. Ay, okay naman. Yung malakas ang katawan natin. Yun nga, sabi ko nga, nakakapag-jogging. Hindi ko sinunod yung advice ng doktor na huwag akong magja-jogging. Nagja-jogging ako. Pinag-try ko kasi kaya ko namang mag-jogging eh. Yun ang mga resulta na nangyari sa akin. So, pangalan po uli, taga saan? Ako po nga po si retired Major P.U. Villagracia Rapper, taga Barangay Piña, Labo, Camarines Norte. Ayan, maraming salamat, sir. Ayan. So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Just visit CMD Centers para mag-guide you properly what's the best thing to do with your health problems. Okay? So, ito, isa pang kwento ng kagalingan. Kaya pa ng oras natin. Pakinggan po natin. Number 5. Ayan. Okay, nandito kami ngayon sa labo dahil dito sa aming health and wellness seminar. At meron ako ditong maganda ang nangyari sa kanila. Madam, ikaw na lang po ang magkukwento. Anong pangalan? Edad, taga saan po kayo? Taga-dait ma'am ako sa Barangay 8. May kapatid ako. Ang pangalan ko po ay Christina Tumala. Anong nangyari pagka mag-CMD? Ay nung ma'am, dati naman akong miyembro ng CMD. Tapos hindi naman ako masyadong niyan at siyempre marami akong gawa noon. Tapos yung kapatid ko nadulas. Dinala ko sa Hernandez Hospital. Nang ipinasok namin doon, yung kung ano-ano ng test ang ginawa doon sa kapatid ko, kung anong laboratory. Tapos yung yung doktor na nagtitingin sa kanya, pinanuan na kaagad siya na maraming na inatake daw siya, minor attack. Kaya daw siya nadulas. Tapos sinabihan ako na kailangan ko daw maghanda ng malaking halaga kasi daw may tubig daw yung utak ng kapatid ko. Kailangan daw yun matanggal. O operahan daw yun. Ay sakat wala naman na kaming pera. Wala naman na kaming magulang. Di kami na lang magkakapatid ang nagtutulungan. Yung ginawa ko noon, sabi ko, di ko kaya kung magpa-opera ng ganun kalaking halaga. Magkano daw? Pinapa-deposit mama ko noon ng 100,000. Yung deposit pa lang ma'am, hindi ko naman yun maipoprovide. Di, ang ginawa ko nga po, may 5,000 na lang ako noon na pera sa sabi ko, ibibili ko na lang kako ito ng CMD. Yun na pumasok sa utak ko. Tapos paglabas namin sa ospital, bumili ako ng CMD. At bawal naman. Yung iba, wala? Oo. At bawal naman ma'am yun sa ospital. Sige. Pagpunta ko sa sa bahay, pinainom ko kaagad siya. Inanuan ko siya ng Ilan drops? yung isang basong tubig niya. Nilagyan ko ng 20 patak. Tapos pinainom ko siya ng 6 na tabletas. CBF. Opo, tapos pinainom ko siya ng juice. Yun, ginawa ko ma'am noon ay 3 times a day. 2 days lang ma'am nang ginawa ko yun ay bigla siya nung nagkaroon ng lakas yung paa niya. Na-paralyze na yun, hindi na nakakalakad. Gawa nga nung nadulas siya. Tapos, nakalakad siya tapos dali-dali siyang pumunta sa CR at na daw siya, gusto daw niya magbawas. Doon ko nakita yung kasi naglaki pa niya yung kanyang puson, tumigas. Lahat na yata nung laman ng puson niya, nailabas niya ma'am, lumambot yung puson niya. Sabi ko kaya pala siguro masama ang pakiramdam niya. Yun na yun yung mga nakaimbak dun sa niya. Yun po, kaya sabi ko. Ilang days naka-fully recover? Naka-recover po ma'am kaagad siya sa loob lang ng 2 araw. Para lang ma'am nagdahilan. Pero nung sa ospital, nag-ilang araw kami. Ilang araw? Parang magwa 1 week kami at wala kaming maibayad. Sabi ko, wala kako kami. Pero paano, humingi na ako ng tulong sa ibang kamag-anak namin. Tapos binigyan naman ako nang makabayad na kami. Sabi ko, 5,000 na lang ang pera ko. Hindi ko na pwede Magkano itong pinayaran mo sa ospital? Ay, nasa ma'am? Nasa magkano ba yung basta? Malaki na din. Nasa 20 plus. 20,000 plus. Sabi ko daw yung sayang kako yung doon lang kako napunta. Tapos di yun, di kakaunti na lang yung perang natira sa akin.
5,000 na lang, ma'am. May sukli pa, ma'am. Ako nang bumili, ma'am, ako ng CMD. Kasi may discount, ma'am, ako doon. Kasi member. Opo, member po ako. Ma'am, sa family, may iba pa bang health problem na tulungan ng product natin? Ay, sa ngayon, ma'am, may pinasok, ma'am, ako na kasama ko ma'am, sa bahay. Na na meron siyang dinaramdam ngayon. Nakakailang inom pa lang, ma'am, siya. Nakikita ko na na maganda ang resulta sa kanya. Ba't ano yung sakit po? Kasi sa colon, ma'am, ang sakit ng po kasama ko. Ay, ang findings po sa kanya, kailangan yung matanggal. Di kailangan operahan. Tinanong ko naman yung doktor. Ayan, si Seth. Opo. Ay, nako, i-power trio mo, ma'am. sa Yun naman ang ginagawa niya ngayon, power trio, ma'am. Kaya sabi ko, manalig ka lang dyan, tumawag ka lang kay ama, gagaling ka. Magsunod ka lang ka ako sa sinasabi ng CMD kung ano. isa yung madam, gumagamit Opo. ka rin. Opo, gumagamit din po ako niyan. Anong magandang experience niyo po? Nawawala mamang sakit ng ulo ko. Bihira ako magamit niyan. Noon, lagi-lagi akong gumagamit. Tapos nitong di wala naman ako nararamdaman. Hindi ako nainom. Ngayon, pagka masakit ang ulo ko po, yan ang iniinom ko. Basta sa isang baso, 10 patak ang nilalagay ko. Ilan na yung edad niyo, ma'am, ngayon? 54. Kailangan mo na rin mag-take talagang kasi bumabagsak na yung health natin. Diyan po. Ma'am, anong message ma-i-impart mo sa mga makakapakinig? Siguro, ma'am, masasabi ko na lang na kung hindi lang sila dapat naniwala sa CMD, kung sila ay may sakit, siguro dapat din mag-ano na din sila kung halimbawa vitamins din kasi yung iba dyan na ay ang ganda din kasing uminom niyan, lalo na po yung ay lahat naman, ma'am. Oo, yung juice maganda, ma'am, sa katawan. At yung ang pinakaano ko, ma'am, dyan yung tablet CVF po, kasi doon ko nakita doon sa kapatid ko nang uminom siya. Grabe, di ko maano yung Kumusta na ganun siya pala. Okay na po siya ngayon. Ando po siya sa Pangalan ulit, ma'am? Taga saan? Ako po si Christina Tumala, taga Daet po ako. Ayan. Thank you very much. Ayan, o diba? Iba't ibang health problems ay pwedeng matulungan ng ating produkto. Kaya ulit-ulit tayo nag-i-invite sa lahat ng may mga problema sa kalusugan. Huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. Okay? So, isa pang maiksi lang to. Number 21. Number 21. Kaya ng oras pa. Okay, andito rin mag-attend ng aming health symposium today. Ang ganda ng kanyang kwento, paano siya natulungan ng ating product. Ma'am, pangalan, edad, taga saan po? Angelina Valies, ang edad ko po 62, taga Purok City, Napaod, Tabo, Camarines Norte. 62 years old. Ma'am, anong health problem mo? Ba't napunta ka dito sa amin? Yung vertigo ko po, Vertigo. Anong nararamdaman mo pag umaatake yung vertigo? lagi po akong nahihilo, minsan lagi akong dadala sa doktor. Ngayon po, mag-inom ako nitong, Pero ma'am, teka muna. Ilang taon mo nang na vertigo na yan? ay 3 taon na po. Tinatakbo ka ng ospital. Ano, kino-confine ka? Minsan po na-admit, minsan hindi. So tuwing na-admit ka, gumagastos ka ng malaki-laki niyan. Ay malaki nga po. Magkano? Ay, minsan private po ako na pa-ospital, ay malaki po. Mga magkano yun? Para may Maabit na nga 26. Wow, para kang na-hold up, ano? Oo. 3 araw lang, 26. Mhm. Pero paano ka nakapunta sa CMD office? Narinig ko lang po sa radyo na may mga pinagkukuhan sa radyo. Doon ko po na alaman So, ito. pumunta ka? Pumunta po ako dito sa school ng CMD. Naka-attend ka ng Naka-attend lang symposium. po. Ma'am, aside ng vertigo, may iba ka pang health problem na pinagdadaanan? Meron po yung high blood. Oh. Ngayon po, natural na po yung aking BP. BP. Kahit natigilan akong isang semanang walang gamot, ayos na po ngayon.
Oh, pero yung mga ininom ka, ma'am, na mga synthetic drugs, Meron po. para sa ano yun, high blood, Sa high blood, sa blood sugar, sa blood sugar wala pa. sa vertigo. Sa vertigo meron. Oh, ano yan? Mahal ba yung sa vertigo? Ay, umaabot po ang isang capsule ay 130. 130. So kung 30, ano yan, araw-araw iinumin? Opo, maintenance. 130 times 30 months, ay 30 Daily. days. Magkano? Oo. Daily ko ni ay. Oh, medyo malaki yung halaga, ma'am. Kailangan, Aside no sa hypertension. opo, Oh, nung nag-take ka ng product namin, alin po dito ang na-take nyo, ma'am? yang CBF, Ah, ito. tapos yung HCI, CMD. Ano pa? Wala na yun lang po. Hindi ka nag-detox? Hindi po, hindi pa. Oh, try mo mag-detox po. Oo. So, ilang days, nung nag-take ka po nitong dalawang to, ilang days mo naramdaman yung pagbabago? Ay mag-isang linggo po akong inom, ayos na po yung pakiramdam ko. Wow. Hanggang ngayon po, nakaubos ako niya ng isa. Tapos dalawa ng CBF. Oo, ilan ba iniinom nito, ma'am? 15 drops po isang baso. Pero ilang beses? 3 times a day? 3 times a day po. So, 45 drops Mhm. per day. Dito, Oo. ilan po nito? Yan po ay 8 kada So, inom. 8 times 3. Oo. Oo. So, ngayon ba, nakailang buwan ka nang nagte-take, ma'am? 3 linggo pa lang po. tatlong linggo pa lang? Napatigil po ng isang semana ay nawala ng gamot. Pero ayos po yung nararamdaman ko kahit Hindi di ako umaatake nakainom. yung vertigo. Hindi po. Saka nag-okay yung BP mo. Opo. Iba pa, kumusta yung tulog po? Ay ayos naman po. Pero Masarap. dati, Minsan na pag nakakagising nga ng hating gabi, minsan di na nakatulog. pero ngayon, kumusta po, ma'am? Ay nakatulog po ng maayos. Wow. Ang sarap mang matulog pag yung lalo nag-inom ng gamot. Lumakas po kayo? Opo. Meron ka pang iniinom ngayon synthetic drugs? Wala na po, nagtigil akong uminom. Nagtigil na siya. Nakagraduate siya Opo. sa mga synthetic drugs. Ma'am, anong message na masasabi mo sa mga makakapakinig ng kwento mo? May mga problemang katulad mo? Ay para sa akin po itong gamot na ito ang maganda sa katawan. Subukan din nila. Oo. Oo, isama mo na dito mga kapamilya mo, ma'am. Whatever yung health problem nila, ay pwedeng matulungan ng ating product. Ma'am, pangalan uli at taga saan kayo? Edad taga saan? Angelina Valyes, taga Purok City, Napaod, Labo, 62 years old. Ayan, thank you. Ayun, iba? Napakagandang kwento ng kagalingan, no? 'Di ba? Nakaka-inspire. Oo, kaya maraming salamat sa patuloy na pagtitiwala ng ating mga customers. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Hello kay Nurse Erlyn Brosas, okay? So ulitin ko para sa inyong lahat, ang ating HCI CMD. Pag sinabing Power Trio, CMD, CBF, ang ating Cell Bio Food, ang ating Cell Bio Juice. Yan ang Power Trio. Pero this time, Power 5 na tayo. Kasama na ang CR Juice, yung pang-detox natin. Very important na nagdi-detox tayo. Marami ngayon, may mga colon cancer. Ang colon cancer pa naman ay nadidetect mga stage 3, stage 4 na. So, every now and then, mas maganda nga, lalo na yung alam nyo na maraming toxin sa katawan nyo, every month, mag-detox po tayo. CR Juice, magsi-CR ka talaga. At yung isa pa po natin na produktong bago, ito na rin iniinom ng inyong lingkod, ang ating peptide. Ang galing pala nito sa may mga pain, masakit ang ulo, 'di ba? May mga rheuma, arthritis, 'di ba? Sa may mga dysmenorrhea, this is very good. Pero yan, ang habol ko dito. Kasi because of the collagen, kumikinis tayo. Ito po yan, ang ating peptide. Ayan, collagen, okay? Sa mga taong mahilig magkape, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, napakataas ng sugar content, kaya naman marami ang diabetiko ngayon. Panahon na, palitan ng HCI coffee. Our HCI coffee, this is an alkaline coffee because of the mineral. So ulitin ko, yung upcoming event, free health consultation ay gagawin dyan sa CMD Center in Ligao City, March 14. Opo, Saturday po yan,
9 a.m. to 3 p.m. Back to back dyan sa CMD Center in Bakakay, Albay. March 14 din, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. Sa Legazpi, March 21 po tayo. March 21, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. Okay? So, dito na tayo sa ating mga CMD Centers and Active Distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet. Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugos. Paracali in front Tugos Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte. Ma'am Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Ma'am Imelda Rufo. Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy in front Labo District Hospital, Ma'am Helen Valenzuela. In front Canoreco, Bato Balane, Julito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abai, Sarusan Transient House, Purok 2, Lag-on. Sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters, Carenderia. Sa Dait Public Market, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Camarines Sur, may CMD Center tayo sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Gawa, Camarines Sur. LNL Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Mamkati sa Sil, Binanuahan, Karamoan, Camsur. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Salve Cabal. NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. At may NAB Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Stocky Center, 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City. In front, Banco de Oro, taas po ng Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Mga taga Masbate, intay-intay lang at mag-i-schedule ulit tayo ng visit dyan sa Masbate. Sa area ng Sorsogon, nanapin lang Ma'am Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comedcad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Cristina Baldo. ACM Building, corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, sa JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Botica, British Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Riciel Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricel Yamasares, Purok 1, Baskaran, Daraga, Albay. Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay. Ma'am Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog. Also sa 1st District, Obalbay. Mr. Raymond Des, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. At may CMD Center, Care of Ma'am Cathy Credo,
Second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City, Emi Clarete, San Juan, Tabaco City. Kagawad Ami Batalyer, Salvacion Malilipot, Albay. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biescas, CMD Stockist Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. Mga taga Bakakay ha, free health consultation kayo ngayong March 14. Opo, Saturday 9 a.m. to 4 p.m. Hello kay Ma'am Norma Munoz, okay? Ma'am Marivic Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At may CMD, dito na tayo sa 2nd District of Albay. Siyempre yung aking center. CMD Office, Arnab Wellness Center, 2nd floor, room 208. PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket. Atap, Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A. Galicia Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Murok-Burokan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bogtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito. Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itbama nito. Ma'am Nelita Bibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay. Ma'am Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, nito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Emily Lisay, Son 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Purok, Legazpi City. Ma'am Adelfa Floranda, Humapon, Legazpi City. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Pereña, Purok 4, Common, Kamalig, at sa ground floor ng Kamalig Market. May pwesto po siya dyan. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. Jocelyn Navarro, Purok 3, Talokto, Kamalig, Albay. Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuahan East, Legazpi City. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi. Jesslyn Asiado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City. Vanessa Icardo, Buena Vista, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Si Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School, Legazpi City. Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Sardenas Store, beside LBC, Ginubatan. Asuncion, Liana Resas Store, Inamnan Grande, Ginubatan. Ami Canseco sa Market Site, Uwas, Albay. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. O mga taga Ligao, yung mga malalapit po dyan, free health consultation kayo. March 14, Saturday po yan. 9 a.m. to 3 p.m. Okay? So, Ma'am Lourdes Boreta, RBB Agri-Vet Supply, Mercado Villar, Albay. Mariel Sabasa, Badian Nuans, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Hilary Halde, So 9 Days Street, Saban, Uwas, Albay. Nora Napot, Ginubatan, Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawad, Kamalig, Albay. Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi. Maylene Salvacion, Purok 3, Tamawian, Legazpi City. Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taisan, Legazpi City. So yan po ang ating mga ZMD centers and active distributors. Yung mga hindi ko na mention, iwagay-way nyo lang ang inyong mga signage, yung mga tarpaulin na nakalagay doon, CMD. Di ba? Oo, we have a very wide market. Okay, so ayan. Ubus yung ating oras. Iwan ko na lang sa inyo ang aking text hotline ni 0939-9040717, 0939
0904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.